wala. Exercise si Kendra tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Nag-exercise si Kendra tuwing umaga. Ayaw na niya tumawa. Ayaw na. Nararamdaman niya ba? Binibidyoan na siya? Parang camera conscious ko eh. Exercise si Kendra tuwing umaga. Tuwing umaga. Tinitignan siya sa taas eh. Ano ba yung mga... Ayun na, nakikita niya na. Nakakaramdam. Ang lakas makaramdam mo. Kampuni na lang kita. Akin ka lang. Hindi kita bibigay sa nanay at tatay mo. Akin ka lang. Exercise si Kendra tuwing umaga. Tuwing umaga. Umaga. Ay, masahe mo nga yung bibig niya. Hindi ko pa namamasahe. May patubo na bang ipin? Tingnan mo. Parang wala pa. Kendra Potpot. Kendra Potpot. I love you, Kendra Potpot. I love you, Kendra Potpot. I love you, Kendra Potpot. I'm the winner. So, yan kanina, tawa siya ng tao. Kaya nga, ito na yun. Paano? Masyadong conscious sa camera.